Kinondena ng 8 senador mula sa majority at minority blocks ang nangyayaring red tagging sa mga community pantry organizers sa buong bansa. Kabilang sa naglabas ng joint statement para sa mga pulis at National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ay sina Senator Ralph Recto, Senator Franklin Drilon, Senator Nancy Binay, Senator Laila de Lima, Senator Sherwin Gatchalian, Senator Kiko Pangilinan, Senator Grace Poe at Senator Risa Hontiveros. Nang bumisita si Hontiveros sa Pampanga para sa paglulunsad ng isang mobile clinic, muli niyang ipinaalala na sa pag-usbong ng mga community pantry ay ang pagpupursige nila na maihiwalay ang red tagging sa konsepto ng bayanihan. Sobrang hindi deserving na i-red tag yung ganyang mga kabataang Pilipino tulad ni Ana Patricia noon na nagbibigay daan at dumami na yun. Siguro mga 300 na daw sa buong bansa. Ang ganda, pagbibigay daan ito sa pagtutulungan. Ang tinutukoy ng senadora ay ang pagre-red tag ng Quezon City Police at NTF-ELCAC kay Ana Patricia noon na siyang nagsimula na maginhawa community pantry. Giit pa ni Hontiveros ang mga ganitong klase ng aksyon mula sa kinauukulan ang nagpapalala sa hirap na nararanasan ng mga Pilipino ngayong panahon ng krisis. Hindi nakakatulong bagkus pinatitindi pa ang hirap at gutom ng ating mga kababayan. Palatandaan din umano na ang pagdagsa ng maraming Pilipino sa community pantry ng kakulangan ng ayuda o tulong mula sa pamahalaan. Tanda ito na kulang ang ayuda sa ating mga kababayan para makabili pa rin ng mga basic needs, lalong-lalo na ng pagkain. Kaya sinasabi ko rin po, step up, mag-step up po ang gobyerno natin sa usaping pangkalusugan at usaping pangkabuhayan, kasama na po yung pagkain. Samantala, matapos ang insidente ng red tagging, iniutos ni National Security Advisor Hermogenes Esperon ang gag order kay NTF-ELCAC spokesperson Lorraine Badoy at Army Lieutenant General Antonio Parlade Jr. Ang dalawang opisyal ang pasimuno sa red tagging kay Ana Patricia noon. Suportado naman ng palasyo ang gag order kina Badoy at Parlade. Dahil dyan walang karapatan ng dalawang opisyal ng gobyerno na magkomento o magpakalat ng impormasyong wala namang basihan ukol sa community pantry. Ang community pantry ay tinaguri ang makabagong bersyon ng bayanihan spirit ng mga Pilipino na tulong-tulong sa pagsulong. Rainiel Pawid, CLTV News.